Good day, everybody! Kung nga pala ulit si Kiel Santos, ang topic natin ngayon is all about toy photography. But first, we're gonna make an orange juice. Let's do it! Nagsimula akong mangolekta ng laruan nung elementary pa lang ako. At umusbong to nung naging high school ako. Ngunit yung high school ako, wala pa sa idea kong mag-toy photography kasi wala akong hilig sa camera dati. Ang hilig ko lang, bumili ng laruan, i-display ito, at ipakita sa iba. Tapos, nung college ako, sinimulan kong i-post yung mga collection ko sa Facebook. Doon ko nalaman, marami nakaka-appreciate na mga laruan ko. Di lang ako. Doon ako nagka-ingan yung mag-toy photography. Kaso dati, gamit ko lang cellphone. Ngayon, DSLR na. Ang toy photography para sa akin ay pag-express ko ng feelings sa pamamagitan ng pagpo-post ng mga figures sa mga gusto mong anggulo. Kaya maganda siyang pampawala ng stress. Nagsimula ako sa pag-white background lang. Pag-white background lang kasi parang museum post lang siya. Nakatayo lang yung figure. Walang buhay na pinapakita. Pero nandun yung angas ng isang figure para sa akin. Ang ginawa ko dito sa picture na to, pinicturan ko si Mark 42 sa white background, tapos linagay sa Photoshop yung background na kinuha ko sa movie. Print screen ko na lang, tapos linagay na lang si Mark 42 doon. Tapos ginawa ko na lang, blend na lang siya para magtugma yung colors niya, pati yung mga shadows, highlights niya sa scene. Kaya nakita niyo naman yung kinalabasan. Medyo okay na rin. Last na ginawa ko sa pagtotoy photography yung paghahanap ng background para maging katotohanan yung isang figure. Ito pala yung picture ng predator ko. Hinang ko siya sa may branch ng puno sa may likod namin, sa may garden namin. Tapos, pinicturan na lang siya. Inangguluhan ko para makakita parang totoo. Tapos, kinulayan ko na lang ng black and white para magmukhang maganda yung figure at maging makatotohanan. So yun yung tatlong natutunan ko sa pagtotoy photography ngayon. Una, museum pose sa cabinet man or sa white background. Or yung pangalawa, i-edit mo siya gamit yung Photoshop para mabigyan ng buhay yung figure. Yung pangatlo, paghahanap ng magandang background at para mag-blend yung figure pati yung background, dapat match yung figure sa content na gagawin mo sa background niya. So yun yung mga bagay-bagay na ginagamit ko sa pagtotoy photography ko. Kung gusto nyo matutunan mag-toy photography, madali lang naman, kahit cellphone lang magagamit. Basta malawak lang yung imagination nyo at open kayo sa lahat ng possibilities na mangyayari. At isa pa, i-enjoy nyo lang yung ginagawa nyo. Kasi pag hindi nyo ina-enjoy isang bagay, kahinat lang yan, hindi kayo magiging happy sa mga ginagawa nyo. So that's it. I hope you like this video. Don't forget to like and subscribe. Peace.